Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti na alas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti da ito ya programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, nembag bigat yo amin nga sangapada papagayam. Manipo dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasragan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay iti programa, Dear Manong Nemi. Kada ito iti pagayam nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablaw tinimbag nga bigat, nimbag nga aldaw, nimbag nga oras, kada kaya aming asapana. Please share this program. Share. Papagayam may padanan nyo iti pagkasalitaan ni Roland. Responsibilidad. Rumpen ka din nga di inauna nga anak, kat iso ti mangako. Iti responsibilidad ti may sangama, kas pagarikan ta mapukaw, no saan nga makapagtrabaho. Kasano, natagsendet ang responsibilidad, ti may nga inauna nga anak, para kadigiti kakabsat na. At akati paglintigan, nga akwan ti inauna nga anak, ti responsibilidad ti ama uno ina, no kastan nga muulila da. Ano ganda yan? Tapos nung di kastan maming pinsanan, amuan tayo, no ano na ito pagkasalitaan ni Roland. Aya? Na di pagkasalitaan na kit kunan na responsibilidad. Abay, nasikan ka din nga ti inauna nga anak, kat akman na, ti pa responsibilidad, ti may isang ama, kas pagkarikan ta awanin ti ama. Kasano no tuso no hanga makikuperar di kakabsat na panahanan niyo papagayam. Sagodayan nga ti surat ti pagkasalitaan ni pagayam tayong Roland. Kunana nito'y Dear Manong Nemi, siyak tinauna, kada kami nga talong at kakabsat, Manong Nemi. Duwa ka mga lalaki, may isa nga babae. Siyak, kani ading ko nga Junior, kani ading nga Lily, nga iso ti Burdek. Mga opisina ni Papa, Manong Nemi, ngam gagangailain ti posisyon na, gagangailain ti sweldo na, umanay nga para kada kami, kang runan na Manong, iti panagbasa mi. Ket medyo marigatan. Ni Mama, Manong Nemi, tumultulong met, iti anyaman na mabali na itulong. Mapanagangkat ka iti RTW, nga mapan na isursur, nga hulugan, Manong Nemi. Nukas na nga malpas na, ti obligasyon na iti unek ti balay, akas may isa nga ina, Manong Nemi. Nasingpet ni Papa, Manong Nemi, tawan ti mading damag ken kuana. Sami pa yung napuutan, nangeg, wano, natuktalan, iti panagapa, iti naganak ka na kami. Meaning, Manong Nemi, naragsak, na ornos, ti pamilyami. Kanayon met, Manong Nemi, nga mangigmi, ti pamagbaga, iti parents mi, kada kami nga kakabsat. Nangaroon ano kasta nga, mangan kami. Mamanulayang no,
adaritay talagang igagara ni Papa nga mangumong ka na kami tapno makapagsasalita kami. Nga magaduan naman nung nemi nga mangigmi di pa magbaga iti parents may nukas nga mangmangan kami. Iti rabii. Dati rabii agad saan ka gumanganat. Ngayon tibigat akit gumanganat kami. Ti aldaw, mamano kami kagsasango at ada ni Papa ito bisina, da kami mat kakamsat at da kami ti eskwela. Mangal daw kami mat ti eskwela. Iso nga tirabi manong nemi mangmangigmi ti pamagbaga da papangin ni Mama. Kono ni Papa. Oh, kumusta ti pa nagbasa yo? Roland, June, Lily. At da kami din ti elementarya manong nemi graduate akong iti elementarya. Kung nagmat nga ilastog, at ang honor ko, dak di top 10. Papa, very good. Siga June. Hanto agon unin ni June manong nemi. Gabot na, nasadot ngagbasa. At adagidugod daw manong nemi ngagpatulong kanyak ti assignment na tultulong akmet. Ang assignment ko. Ni Mama, timang tultulong kang kuwana. Kat siga Lili. Umis-isa mati Lili manong nemi taon problema kang kuwana. Nagagat, nagbasa. Nang ato ti grado na. Ngayon ti problema manong nemi na to adjek. Junior pa ibat nga ron. At adagidugod daw manong nemi nga ni Papa iti mang tultulong kang kuwana. Pagbasahin na. Yan, nanaro na ti arithmetic manong nemi nakapsot. At adagidugod daw nga masalamaak nga ung-ungtan ni Papa ni June. Sino at imalalaan? Junior ka ba mat karon? Arithmetic pa bakit? Diyak man amo, namodel man ti paano utak ko. Roland, pa, siya ka ba ti mag-isuro kinating mo? Nulakit malpas ko ti brakpan. Isuro. Kasi inauna anak, ha, Roland? Obligasyon mo ti mag-isuro ka na kita din. Nanaro na iti panagbasa da. Akong problema kang gata, nalayin ka. Sige pa. Numasango ka. Nagripat ka nga, isusuran ni John. Ana? Nagrikat nga isuro. Isusurog man ito kakit. Nagmodel nga min totek na. Idaada ko ti high school manong nami nagtultuloy ti kagat ko ngagmasa ken laing ko. Ket naman pa sa anak nga valedictorian da graduar ti high school manong nami ta salutatorian ak laeng nga maragsakan da papake ni Mama manong nami. Idi ba nag-college ko na aga-high school matan at namatan ti high school manong name ni June. Nagdakila problema. No kitaan da papake ni Mama, ti grado na manong name ni panag-iawidan, panag-alaan iti card. Nagsakit ti ulo na. Mado nga subject ti bagsak mo anak. Hanggang sabat makarwar, hanggang sabat makaradwar ti high school. Kung kunada. Roland, sabi nga di mo suruan ayang tulungan ni ading mo. Tulungan mo Papa, Mama. Ano nun yung oras na talaga kasat utag na. Iti kada ko niti college manong name siyempre sumirpatak mo na kalagi di babae numampay bagbaganda papake ni Mama nga sanda pala sa anak pala makinubnubyo o makinubnubyo ako nakuma. Ngayon kasano pa nga rod iti Ma'am amok manong name ti babae nga na magpitik ti pusok maatipak ka di pala nga rod ti pitik na. Iti Ma'am amok manong name ni Helen. Nabayag din nga makitkitak ni Helen manong name ngayon di tada kami ni 4th year college. Isulayang manong name iti asidag ko kenkuana. Hi, Ellen. Tama muna. Habi ka di nga saan. Oris si kama mo ka. Nabayagan makikita, Roland. No, agsabat ta. Ismang ka. Ismang ka ba ta? No makita ka. Talyawin ka. Ismang ka. Kastamat ka niya. Abay nga ita lang asit ganak. Gatsi ka, abay nga din nakasilgahan. Kita lamin ti kahit ko ang panawin. Tapno, adad ang isigan ko tirik na kayong kahilan. Adatan iti Portugal College eh. Adaan pa pagbaga iti parents ko nga pala maginubnubya. Nimsa nga tamat nga dakas no, adakon ti Portugal College. Kat makinubya akon. Gatsi ka, saan ka din nga kasat advice iti parents mo? Agbad pa ta Roland.
Kas ti magmagada. Katkas na kunam. Kaputa data ti college at fourth year college. So nga tamat nga dakas. I love you. Api nga di ka umadya balay. Baka para di parents mo. Sigurado. Api nga ibaga mo umayag sa balay yo. Dito latan. Gantay, isumad lang iso. Umayag man di malayo mo saan. Eskwela man ti pangibaga kung di malayo. Just the same. Gabuti pati ko na. You're my first and last love, Helen. Saan tayo nga mo noon yung mapasama kong tubigan? So nga mo siya siguraduan dito. Siya sigurado. Saan ako nga gayat na sang nga siksika. Nga sikan tulain. Nagmayatan nga denggen. Nagkapo nga tati kaon ganti puson dito. Nung mabasam ko noon niya tibagbaga ti puso ko numangig mo. O nung mabasam tibagbaga rin ti matak. Very romantic ka, Roland. Manong Nemi adan nagkinaawatan mi kini Helen holding hands no adagundaway mi ket maamalambak di bibig na Manong Nemi. Naggraduar kami di college Manong when naggraduar kami di college sabot pada kami ti kurso ket maragsakan siyempre da papaki ni mama ngem no malagip da ni June Manong Nemi. Nga kakaasi Manong Nemi, manon nga tawon na ti fourth year, o noon, high school. Again nga tawon na ti high school, hanga makapaspasa. Nagproblema da pa ni mama, kinawari siya masyudutak. Dapat di kundawa nga kunak. Pa, kapsat mi ni John nun saan? Loko ka. Dapat ka sa lutsod mo. Junior pa yung karod. Kapsat yung ata junior. Anak ni mama. Junior ko. Anak ni mamayo, mamangyo. Abi ko kas jay. Nalala. Gagangit kas ta. Nasadot tala siguro. Wan, sadot na deta. Di na mo nga tulungan ti bagina. Anda ko maitan ti second year college. Di ba? Ano, ag third year to kuman. Ayun, po, lumuto na ni ti high school. Ano nga tano, kasalito iti principal dapa. Taparwaran dalatan. Tapos saan nga asut kuriro iti high school. Di ba? Parwaran dalatan. Paggraduaran dan. Tapos nagkastakit handan ka problema. Bayam din na ito kasarita. Di principal da. O, di matdata nga kapsatin. Anak, kasama ko mga umsyen, wano, kaslalaksi din di kapsat mo. Sikat inauna kit at pagrebagam katakwada. Siya, inauna? Kituan, being inauna, tulungan mida. Ako mati problema kini Lili. Nilang Jun ti ada problema. So nga tumulong ka kini mamang mo. Tulungan na kami kini mamang mo. Tapos narigas na kita. Maitag-ay tayo. Ni Jun. Tidikat kasta. Imununan nga nagreduar ni Lili. Kinasaritak met Manong Nemi tila minsan. Sakbay Manong Nemi nga. Ang ka mag-take board kini Helen. John? Kuya? Nagraduar ako, ang trabaho ko ton. Siga, lumlumutan ganda high school. Ag second year college to ni Lily. Hindi ka mabain? Sung matam sa ako. Hindi ka mabain? Mabain na, kuya. Ikaw mo, anak ko na lang hindi kiti padam ng estudyante di high school. Nga fourth year kan. Idin to ta second year da pala. Di ko nadanon da ka pala. Apay, hanggang sumusumura kiti klasem? Aman ko ya. Ano ti problema? Jack may pasa di kiti subject ko eh. Saan na ka makapasa ka di kiti examen? So nga, failed ba ti grado? Anya taga po na? Diyan ka mo, kuya. Saan mo ngamin nga iulong ngamin ti adal? Iulong ngamin adong ngagkakadag ti leksyon. Basahan ti leksyon mo. Ipasnek mo. Isarak mo ti panunot mo. Yun yung arti mabalin ko kit manamudal mo ti umutak ko.
Kung naman kibarbarkada ka, saan nga sumsumre ti klase? Sumsumre ka, kuya. Saan ka magkibarbarkada? Kaya pagugustok ka din nga rod, hindi ko na ni Papa nga lumlumutan na ko iti high school. Pagugustok ko mga rod. Kaya't kumat mabayinak pa yan. Kinamat, inunaan ako ni Lily. Namahalas di mabaling ko. Una, danubi mo. Sino pwede bayit kanya? Adadaywan na pwede kini babae ka bata. No, balin lang ako dumag-dumag ko ti ulok ko ya. Sige. Kasalitak to. Mo makisalita ni Papa at Principal sakto ti magisalita king kuana. Tapag graduaran na kan. Nerwar ko ti board ko manon na magpadpada kami nga nakastrik ka dagos kini Helen iti trabaho no mapaisag kami nga kaopisinahan. Manon na dan inem nga bulan nga trabaho. Pinagraduar na magten manon na ni June nga ating ko. Maumad na kano'y sonay. So, graduar kan mo na. Di tatimteng manong nemi ti sa aming inanamnama mong pasamak. At dagi di manong nemi iti mismong opisina. Nakasilent ti cellphone ko manong nemi ngem agbay-vibrate at tumutawag. Diyak kumikas kaso manong nemi paulit-ulit. Numura ta ni mama manong nemi tumutawag. Inalat ti cellphone ko manong nemi na parang iti CR. Hello mama. Madamat opisina. Amok, anak. Ngayon masapol nga may pakamukin ka. Apay, nipapag mo. Interay dat ospital. Tapay. Intawag na kanyak, ti ko opisinaan na. Pag among kanulatan ta, tumakder, maarinok-nok kanumilatan. Ada akong di ospital, madaman nga asas kasuan na gini mga agasisuna. No, di, kunahan, di kita kopisinan na, baka no, naatake, na stroke. Manong na may nag-under tamak, nagpakadak iti boss may, bagak nga dati ospital ni Papa. Ni mama tinang tawagan kadag di kakabsat ko manong nemi, da June kini Lily. Bakasyon ni di manong nemi akong pa'y klase. Wan, para third year college sen, manong nemi ni Lily, idin to tag first year college kuman. Ni June, no talaga kahit natagbasa. Manong nemi, na-stroke ni Papa. Nalasat na manong nemi iso na lang tao. Saanan nga makapagtrabaho. Nakabayabay kiti ospital manong nemi. Tadi naman palubusan, tanumanin sumken manong nemi. Panagnato ti dara na. Panagnato manong nemi. Ti BP na. Ito na minsan manong nemi nga siyak tinakabantay. Roland, pa? Saan nyo pilitin di mag-iyon, no? Di ba kaya? Diyan ako ti. Di kagudo ti pagi. Ngayon ko na si doktor nga, no may pakat ka na kayo ti ususto nga medication. Agsublin to man lang ti normal ka sa sadyo pa. Hindi mapayag ang orayan. Baka santo ako pasama. Roland, Papa, imbag na nakapagtrabaho ka, nung nagtrabaho ka, nakapagkreator ka, napasama ka ti Kastoy. Tanong ka kumapalang ti college, kat napasama ka Kastoy. Alagang saan ka nga, makapagtuloy pa ng pasa. Saan ako na makapagtrabaho? Malag ko na katadang at amit benepisyo nga maawat ko.
ang manulang. Isulat ti may bagag kang kanak. Sa mga baybayan, di kinikakapsat mo. Nagsan na ayak manong nemi. Dato yun ti kunada. No saanan nga makapagtrabaho ti ama. Ti inauna. Obligasyon na ho ng responsibilidad nan. Pinas ka na masapol na kita kakapsat. Ada kami ti kasta kakasasaan ka ni Papa nagsasalita manong nemi idi sumangpet ni Mama. Dengdenggan namat manong nemi ti bilin ni Papa kanyak. Kasasaritak tanak ta, honey. Ngayon ti makamukha na kinito ang kakapsat na. Ore tagtab-trabaho matan. Saan ako nga makapagtrabaho, sigurado. Kansabo matakabailan. Awam mat ti pamataudam, ti kwarta nga takkel. Honey? Honey, saan ka mo pukawan tinamnama? Kung na ti doktor ngagsublin tumalat normal ang kasasahat mo, kasano no saan ngagsubli? Yamanek ta, ang na ay pagtaran ti panagsaw. Makasalita kayo nga na siya. Ibagbaga ka nga ron ka ni Roland nga sana nga baybayan na kini kakabsat na. Tulungan na ka. Nga makasikaso ka na kuwada. Saan yung pagsardingan nga agbasa ni Lily? Ken Roland anak. Ni June. Hamong baybayan ti kabsat mo. Sa mong ipalubos anak ngagtalinadlatan nga pasang awa iti panagraduar na ti high school. Pagbasahin ti college. Kasanong papano, kaskas di nga, din na, ang na maasa ti panunod na, sayang lang ti gastusin no. Pag enroll na ti college, kalpasan na, di na lata may pasa. Pilitan, tulungan. Di mo ka di mapatkan. Tikad daw ko, anak. Sika ko man ti makamo ka na kapsat mo. Sa mga bebehin na. Papa, ikas ka lang pakpakada. Si bibiyag kayo. Uwan, si bibiyagan. Imaarik ko tinatay. Uwan, ti Sir Big. Malaksid lang ti pamagbaga. Daytan ti maramitak. Daytan ti may tulong ko ka na kayo. Saan ko ba na pag-aayatan ti kastoy nga napasamak ka niya? Hindi pagkamanan ti kinapod Diyos, tanda ka lang. Ang makit-kita yo, makadenden na yo, makasasarita yo. Sige pa. Ikarik ka na kayo. Barbaring no. Ang mumat ni John nga tulungan ti Magina. Iriadan ni Papa dito balay manong name wheelchair. Iti pa nakabalay na. Ni Mama manong name iti magtultulong kang kuhana nga mga ipatugaw iti wheelchair. Ito rin ni Mama ti wheelchair mapanda iti banyo. Nung hasta nga agpaksay wano digusan ni Mama ni Papa. Nakaantamad lang ta manong name iti agas na masapul mat nga makumpleto ti agas na tapno. Mamintener manong nemi di kasya kasasahan na uno saan kat posible nga. Agsubliti normal na. Hindi pa nag-enrollen manong nemi. Kinasaritak na kitiluha kapsat ko. Lily? Kuya? Para Tir Germon. Oy, kuya. Kumusta ka ni Nestor? Sino nga Nestor, kuya? Di boyfriend mo? Lali ko, agpatpatang.
Aumboy pa rin ko. Mang tiltiliw. Nga matutagararam ka. Natural lang. Kuya, ka ba tala pindasa? Aumpay tinakain labam? Aumpay, kuya. Ngam jak tula mo no. Adan tun pa kay lamak. No kas magkarigan na main lab ka. Kontrol ang trick nam. No kayat mo, ti makapagturpos. No anyaman ti obligasyon ni Papa, siya kon ti mga ako. Barbaring mayanay ko, ti sweldo, para kada kayo. Kaya ti pagbiyak tayo. Ti maigadang ti agas ni Papa. No naskan nga tubol japak kataramitek. Para kada tayo amin. Kasanon no, gumanatan ni Manang Helen, kayat nga kasar kayon. No iba't patignak, maawatan ak siguro. Awan ti magdanagam kanya kuya. Diyak pala makiboy-boyfriend, awan sa baling haramedek, no diyak basa, kahit kumit na makapagturpos. Nadawat na paap ko. Very good, Lily. Katsi ka, John. Abay nakadumog ka. Katanak man, kumita ka kanyak. Mabay na, kuya. Nga kumita. Nagwapo ka. Sikat ni junior ni Papa. Iba mo taropam kanyak. Kaya guguwapo ka kami siya. Siguro, lang tibag pangatiwak kang kuya. Tagbesot ako nam. Ang imawad serbi ti gwapo. No na model mo ti utek. Ano gute mo na model ti utek mo? Ano gute ka talaga man? Ado man tigdi pamanik ni. Abi nga di mo asain. Kaso nung asahin ko ma. Kahit mo tagbasa? Sayang laing kuya. Baka no, kang kanayin tantong gagapapa. Baka kang kanayin naktanguungtan. Baka kang kanayin na pagsawsawaan. Baka umingarak tumet, sumong batak tumet. Baka kabil ta. Baka kabilan na, kitbalsan ka. Salangin kuya. Babean ako. Kapag ko rin gagsangit ka. Lalaki ka uno bakla ka. Kuya, mangibaga ka, ti pamaniknik, ti paniknik ko. Na lalaki ako. Sana ka bakla. Kapag ko nagluluwa ka. Di ba nagkunayo? Ragrag sakit, ti kastoy nga kasasad ko. Di lang mo. Ngay dumagtumig ko, arig ng tiulok. Nukas na nga, at kayat kong maamuan, kat saan kong maamuan, saan nga sumrek ti utek ko. Di ba gamanak amok tagbasa ka nagsurat? Amok basit tagga, plus. Mabayin ak, di ba gikit? Nangro na karagiti, imununan nga kaskola, nga graduardan, iti college, siyak. Ikayan nak di babae. Gabot ang muda no kasanot model ti panunod ko. Awan do ka no ti sir-servik. No agbalinak nga ma. Uno asawa. Tanya ti pagtrabahuak. Jakmat makapagraduar. Jakmat mayutik ti agbasa. Panasin man manong tagsinukot ta. Siyak ti siyak. Anya mati mariknam. Saan ka kadingagladingit ka nagsangit? Tulungam ti magim. Tulungak mo ti magkikat. Kahit kapag basahin. Baamon manong. Sayang lang. Nanangar ti Ibrahim. Ada maaramid ko, hindi mo maaramid manong. Ada paglaingam, ngajak paglaingan. Ada mat paglaingan, hindi mo paglaingan. Kanya-kanya ti talento ngenten ni Apo Diyos kada tayo. Unang ibilin ni Papa ang pagadaling ka. Manong, I'm sorry. Agkad kadak, sayang lang.
Ano nga ro ti aramidem? Makamutan na po Diyos kanya. Anya tikat mo sa wet. Pumanawag kiti dito nga lugar. Nga awan di makamamukan niya. Amo ka mawatan na kamanong eh. Ado ti makamamukan niya dito eh. Nga dito para kamamuda. Amuda nga laglagak, amuda nga dagbelak, amuda nga... Ngayon na mapanak sa maling nga lugar. Siguro, sa dantuan nga tamamon na, ngayon naladaw to. Ading, tulungan ka. Baamon manong. Ama, nagyan ka dito eh. Nag-enroll ka. Tulungan na ka kinilili. I-reviewan na ka. Sla ubing na basit. Sa nagtupagsaw-saw, ano saan ko mayulot yan yaman i-review yung kanyak. Nasakit to kanyak manong. Gusto nga mabayan taklatan. Kasla mula ilaklak city bagim ka na kami. Kasla-kasla manong. Nirobot ko na kita ruwatek. Pumanawak ki direto nga lugar. Sa din papanam. Makamon niya po Diyos kanyak. Igawid na ka. Asan tumat lang talat panunod may amang pampanunod kang ka. Lipatan nyo nga nakabsat yung nga nagmel. Jun. Tapno saan kayo madanagan? Tapno saan nga mariribukan ti panunod yun? No awanak ka makit-kita yo. No anyaman tibak mapaspasama kanyak nakis man no at dakit nasa ita kasasaan. Lipatan nyo nga da junior nga kabsat yo. Si kapayan di makagura ka na kami. Di bagbagak lang manong. Aramidan nyo tapno saan na kapakadanagan. Una nga, numamon ni Papa, ang kastat aramidan, anya tanam na may mapasamag kayo ni Papa. Amang nga nagkumarot, ka sa saad na, kaya mo ka ni, nga matay ni Papa, gapukin ka. Diyak kayat. Sino ko mati anak, nga mayat, nga matay ti amana, gapo iti dahi tanga anak. Una nga, iti dahi tanga aramidem, saan nga mabalin. Manong naimimpa ka mo kini mamati panggap ni June. Ni mamati ng sublat nga na magbaga. Di makadakas manong nemi. Hindi may isang bigat na milaangan nga awanan dikit arwatan na di man makontak ni June manong nemi. Sinapol ko. Nagbaling nga problema. Banag manong nemi nga pag-apahan mi kini Helen. Hello, Roland. I miss you. Nabayagan nga santa ka nag-date, nag-dinner. Pasensyahan. The problema kay. Problema ti pamilyam. Kapilitan. Nang rona kat, nagpukaw ni June. Mabaling ka di nga ron ngagkita ta, tagsarita ta. Baka nga damat may tulong ko. Manipot man kami, kastad kasasaan ti pamilyam. Kaslamat lang umik ikakanyak. Awanan ti panawon mo kanya, Roland. Ikam na kumamat ti panawon. Adamat obligasyon mo kanya ka. Obligasyon mo iti girlfriend mo. Apa iti kadilaang pamilyam, tanda obligasyon mo. Responsibilidad mo. Adan na kinawata ti puso ta. Arig na, kurang na laing ti kasar. Do you love me? Iba't patig ka. Imbagak ba't kang kay di? Nasika, kahit sikat tulay. Uy, lipaneknek mo. Ipakitam, ipariknam. Nakita ta. Mabaling ka di? Sige. Mailiwak mo kang kay. Naglagayam. Manong nimi naman pa nadagsan tibakbaklay ka problema. Nagisinara ka kini Helen. Hindi madamon ko ni Suna ti restaurant nga dati nga pagdidineran mi candlelight manong nemi kaduan nga lovers dada nga customer. Inarakop na. Nairot, I miss you, sweetheart. I miss mo heart. Habang nga rin nga di mo balasan tirakop ko. Ni kadakkel ti problema mo na kasla mo lang binak. Kasla bagbagkata mo ti lubong. Tsaka mo no ape akas toyak. No ape nga naipaako ngamin kanyak ti kastoy nga responsibilidad. No mo na kat Jack man nga kayat nga
Maamon ni Papa nga, ag problema kami unay. Ano kami digna pasamak. Nagtugutan. Kalbasan na. Uminom tak. Do order ko nga champagne. Babalik nga di malbaliwan to order mo. Brandy. Kahit mo mapartek. Basta brandy kahit ko. Sige. Ita ibagam ti problema. Amon, orange ak ibaga. E di ba nakaatake ni Papa saan nga makapagtrabaho? Siya kunti ama. Dagiti ito akaabsat ko. Okay lang ko ma. Nadyak problema ni Junior. Di na kahit nagbasa. Kalmasan na. Nagpukaw. Nag-stow away. Nga sa amin nga makontak. Alam mo, ano siya kakas pagharigan na nakaipaakuan tikas ng responsibilidad. Agpukaw ti kapsat mo. Sa kakading marirpukan. Sama na. Ang di mo unay. Problemain. Italik mo kinihapo Diyos ti amin, Sweetheart. Hawati sa bali makatulong keng kuwana keng ka. Kada tayo na sanga ni Apo Diyos. Baka na may kan nga saan nga si Muknal. Sumuknalak man ni Simbano na saan. Sa dinumantayan ko, sila nagkibag ka ni Apo Diyos. Alis tumitlaan ti pa nagparintumang ko ti suli, nga o ti makadisturbo kanya, tato kasalitak ni Apo Diyos. Orag na drive kasapulak kasalitak ni Apo Diyos. Iso nga rod, nga di ka o nagproblema, italik mo keng kuha na ti amin. Nangin masapol nga tignayak met. Sa pulik ti kapsat ko. Kasanon ti trabaho ko. Di adadang mabaybayam ti obligasyon mo. Basta. Sa pulik. Oo, di ka karot inom na inom ah. Kalbasan da ito eh. Sa tinupapad na. Kasi dati, I miss you. Kahit ko pa din nga makaalak, tapno ikasarkan. Another obligation. Ganun kas pagariganti ko kayat ko nga kasartan. Di mo kayat, nga siya kung di mag-ibag at will you marry me? Mawatan ako ma. Sana ka pa nakasakana. Come on Roland. Duwan nga tawin nga kinayata. Gumanat ako na eh. Saan ko mapilang ita? Agad na mga alakart sa bali. It's up to you. Di nag-igawid. Igawid ka na mabalin. Ngem. Di mo kayat. Sige, libatan na pagsaritaan. Tawon Sir Servina eh. Makanta ka rin din. Kasla na po ko pa yung tiganas manong name iti kaya nayat ko. Ngabuta kalpasan ti ba nag-dinner mi. Kunak na no, mapang kami ti dati ngam saan. Kahit kung ti maturog. I need rest. Di mo kahit. Awan tumalat ganas mo eh. Ta oras sira na bawa kanyak. Ta obligasyon mo ti pamilyam ti pampanunutem. Di mo pulos malipatan eh. Kung nakman na maawatan ka. Maawatan na. Awawatin ka, met. Nakabayagan nga awawatin ka. Ngayon mabanugbot ti puso nga maawat ka. Awanin ti ragsok ko makisasarita ka. Kasala sa amon nga kaya, amon tumisem. Kasala na ipabaklay may pinsan ti lubong ka. Abi ka di kag-relax. Baliwan na doon nga rin tag-date. Sige. Adamat kutsek. Good night. Awang ka rin good night kiss. Tumatlat ganas ko makibinisito ka. Nakaroprobangat ka. Manong na yung nagproblema akpayan ti kaya nayat ko. Madlaw pa ba? Manong na yung mama, ti mapaspasama kanya. Anak, Mama, kasat lang am.
Si mong unay problemahan, di mamas pasamak. Take it easy. Diyan mo nga marot mamay. Saan kumad kami nga obligasyon, no? Apikid din nga ipabaklay kanyak. Anak, kasama ko mga ipabasol kinipapang mo. Naibaga na lang tikas jay. Adalat na kang kamad no aramid mo no saan. Kat mo jak aramidan, kat maamuan na. Ano tinamnamahan nyo, marik na. Kan maibaga ni Papa. Di na pa'y amo nga nagpukaw ni John sang kadi. Naipakamukon. Hanya? Ket. Imbas ko mga makapag-recover ni Papa ng samet, akastimat mabaspasamak. Anak, laglag-anan ko malayang ibaklay ti problema. Idalagta kinapon Diyos di amin. Ag problema kayo pa ng agasawa. Agay na yan, sanggari. Dito nga rin pa yung mamay. Kasi lang nagalisto ak pa yun, aglakay. Masapul namin nga amon, nga bakla ti problema, anak. Di mo unay pagproblemahan. Meaning, just relax. Kas kada kayo. Mama, saan kayo kung mga magpataod tayo dapat yung problema? Ano di kahit mo sawin? Kas kada kayo. Kas lawang problema yo. Gabota. Mani po di na atake ni Papa. Imarjud kayo maten. Roland. Saan nga po nung anak? Kas lang mo na yung magbaga nga. Gabota. Kastaan ni Papang mo kat agpaarabak maten. I'm sorry, Mama. Diyan ka mo. Tilada mapampanunod ko. Diyos ko. Saan to mapasamag na anak? Awan dahi ti panunod ko. Awan ti sabali ka ti panunod ko na di mga sikaso kini Papang mo. Saan ko pang panawan ni Papang iyo? Naputam ka din nga pimanawak nga awan ti mangkad ka dumaking kuwana? Naputam ka din na ita? Ni mapan makitsanda, ni mapan mag-grocery, jakon maaramid, tadyak kaya na panawan ni Papang mo. Kalpasan na, dadakas nga atap mo kanyak. Kasi lang muli bagbagang papapintasak, kaputa, papaaramak. Kaputa saan nga makabalit ni Amam. I'm sorry, Mama. I'm sorry. Awan tirantak mangibaga ti kasta. Siguro kaputa pa nakariribok ko. Panagkunak anak. Saan nga ni John ti problema? Sika. Siyak tinagbaling nga problema. Ano ko mat problema? Alis to nga kuwaret ti panunot mo. Masirib ka. Ngareta nga sirib ka tagbaling nga. Saan nga na siyak nga pagsiriban? Imagine, Jack Pulos, ninamnamat ka sa bagam kanya ka na. Jack to Pulos, maharami, mapakawanin da. Inaarakom ko ni mama nung name. Siguro, saan siguro susurot nga minti at di panunot ko kapag kasi ito yung mapaspasamak. Awan ni June, responsibilidad ko, itik panagpukaw ni June. Kalbasan na, kasi tinapasamak ka na kami, tikayan na yat ko, kasi lakayat nanti makisina kanyak. Di talayang tiyad na ti panunot mo, anak, kasi iti panagatap mo kanyak. E so pagkalmaan ti panunot mo, take it easy. Saan mo nga dagdagan ti problema? Saan ko maanak? Wen manong na mas dawak man itibagik nga talaga. Nakalalisto nga gwarat ti panunot ko. Nga saamat nga gusto ang panagwarat na. Positive nga negatibo manong na Ada ko nakaida maturog ako man dinagpaturugan manong na ti panunot ko. Iti alintatao kasla makit-kita nga da iti paggad ni June. Sa dinutayan na, alit araramidan na.
Agtrabaho, tapno mabiyag na ti bagina. Anong trabaho na? Sumrek, nakas grocery boy, delivery boy, house boy, sumrek ti construction. Nga agrigrigat aglanglang at saan nga naroon tinadagsan nga trabaho. And then, Diyos ko, talabayan niyo, tikapsat ko. Pasaremet sumiplot na nung nemi sumalin ni Helen nga kainayat ko iti panunod ko. Nabaybay akong relasyon mi. Nagpaiso ti kunana. Ngano kasta kakaiso nang agsarita kami, agsawang kami. Awan ti addat, sa baling addat ti panunod ko no saan nga ti pamilya. Ti problema ti pamilya. Irin to ti bagbagahan namat manon na nga just relax. Nga italag tayo kini Apo Diyos ti amin. Nga maapay. Kasladyak bagkat manon na ti krus nga naibaklay kanya. Apay kastoyak. Anyat kasapulan tapno saan nga kasto ti papaspasama kanya. Kasukula mapampanunutan manon na nga dumting to ti gondaway nga tawagan nak ni Helen kiti baga nang agsina kami. Anyan to't mapasamak, anyan to't mariknak, anyan to't aramin. Sakat sumiplot iti panunod ko nga makitak to ni Helen nga da kakuy-kuyog na nga sa balin nga lalaki nga nakaragragsag na nga sumrek na iti hotel. Sumiplot doon ti imagination ko manong nemi nga da kasar iti simbaan kat makitak to nga ni Helen ti bride kat sa balin nga lalaki ti groom. Ayan, nandig iti rapaap ko manong nemi. Apay asto iti nagbalin nga biyag ko. Apay kami nagbalin ak nga inauna. Laskan ka di. Nasak ti mga baklay amin dito eh. May torturog kunton manong nemi. Kalpasan na, agriing ak to mga sapa, tamasapol masapa kang agriing manong nemi. Ore mayang angin ak to gabutasan na kompleto turog ko. Adak to ti pisina manong nemi ak trabaho ng agsugsugal. Mabaybayak pa yung trabaho. Awan ti sabaling at dati panunod ko manong nemi no saan nga ti kapsat ko. Nagdakkel ito in pay mo kanya ka problema, John. Baybayakan kasalatan. Makamun ni Apo Diyos kang ka. Dito na minsan, manong nemi ang kinasaritak ni Papa. Kumustahin pa? Kastoy, umis-isa man. Saan nakabaybayan ni Mamangyo? Pagyaman ako na kanya Apo Diyos na. Nadanak iti asawa kas kini Mamangyo. Nga dinakbaybay na pulos. Amo may bagag pekinkuanan. Dinaklatan ba babay anaklatan ta saklatan ni makamuti biyag ko. Kabaylak mo ti makadawin ti CR. Kunak kenkuanan. Ano ti kayo sa Papa? Kat umaliwak sa imat ah. Mapambat ka na kiti amiga na, nagiti nagagihim na. Mapambat umatendar ka na kita party nga mabalin ng atendaran tapno makapag-relax. Angem, hanarami din dita. Gaputaragsak na unay, tagserbikan niya. Dinakpaybayan. Iso na nagsakak. Kat si Carolan, naragsak ka di anak. Abay nga ti komisem. Mapilpil sa matiisan mo. Anak, no adaman impaakok ken ka. Pakawarin na. Ngimsan ka kat apilitin, nga obliga rin, no talaga nga di mo kaya. Asikaswemon, tibukod mo kabiyag. Dakay ka ni Helen. Di mo ka di kayat, ng kasal kayon. Sampai nga naggraduar ni Lily, Papa.
Nga magraduarin ka na ito nga tawin. Kat makapag-graduar to. Sangong tumutan di mo kung makapakaragsakan anak. Kasano ni John? Saan mo nga pagproblemahan pa ni John? Problema ng tibiyag na kapot na nagtalaw nga ron. Dahit ang tiga po na no, apay nga nagtalaw. Kapot saan tayo nga pagproblemahan pa eh. Apay nga problema pala kaya. Anak, da kam kumatanad da matanagan, da kami kinimuang mo. Sige pa pa. Oh, makikita mo? Kitimisam kan? Papa, nagyaman ak. Ano ko ang trubang mo pagyamanan? Mangagpaiso. Naragsak kayo pa eh. Siyak tukid din. Naragsak ka, kabuta na rin mamang mo. Kananta kayo. Lumampayawan ni June. Ngayon talagang ginabo Diyos, di ka sasahad ni June. Isunti maka mo. Sige pa. Oh. Tama ba lang arakupan, nak? Naragsak kayo pa eh. Siyak tukid din. Oo, ba't namin? Siya ka nga awan, di ba? Lain na, siyak nga. Natay ka gudo bagi, naragsak ka. Nagyaman ak, papa. Kada di matlang nga aldaw manong name itinawagak ni Helen. Yes. Ano masapol mo? Si Kamit, sweetheart. Ano masapol mo na? Siyempre, masapol ka kapot ha. Ipatpateg ka. I need you because I love you. Kaya baliktad, I love you because I need you. Madi ah. Sana klaya ayaten no kasapulan nak. I need you because I love you. Mabaling ka din nga, tita? Ori saan latan? Makit-kitak to palang problemado taropam, awang ganas ko. Awanin din problema. Di ba mangangkat katawa? Baka pilpilitan lang. Lipatan na kon. Oh. Ano to ko nam? Lipatan na kon, kaputan na lipatan kan. Saan ka agang ang kasta? Abang katawa ka. Kapuntaan mo kagang angaw ka. Umayag dito balayo. Baka din akmadanon. At the date niya kini Raul. Basta umayak. Sige, urahin na. Dinakmadanon. At the date niya kini Raul, kunakmet. Ngam na panak manong nemi. Nagpakadakadagos kadam. Papakin ni mama. Graman mati manong nemi kinilili nga madama tribuna. Papanam kuya. Napasyarin ni Helen. Helen, no. Nakita hindi na minsan nga nakakuyog na. Ano yan? Ay, dakla mo ano. Kapit ano, kakuyog na. Di damat kipkibi na. Sige. Napanag di balay naman ng nemi. Tsaka mo nakotsena niya dati karahe. Ay basarak. Ni mamang natin ang ilokatri daw. Oh. Ito mo pa eh, Roland. Nibag nga review na ni Helen. Sumrek ka. Sumrek ka ko na naman nung hanamat ibagan no, ni Helen no awan. Una pastor ka na katalayan kapata bisita. Nagtugaw ka. Nana ni Helen, mabit lang tayo ba? Adati silad na. Oh, may kastawa na tingisan mo. Imbaga na kami tayo nga, dadate da kini Raul. Sino nga Raul? Dadate mi kini Raul ko. So talaga nakalayang dyan mi. Daya mo nga Raul. Baka hanapin niya mamuka na kayo. Mabait lang. Nagtugtog manong na imiti bakit iti may isang silid. Madam na mapay na lokatan. Sama lang naragpan. Napan siguro nagsukat. Kalpasan na mahin. Hi! Oh. Helen, kumusta ni Raul?
Sino nga Raul? Kung ano saan kang umay, ang manumayak kung karikan ka, I miss you. Uy, abay, di mo kahit iparakop? Imunan na ni Raul nga nangarakop ka niya. Raul ka lang, Raul. Pati ni mama mo, katawa. I miss you. Sika, ha? Ar-araw naman lang tirik na. Gabutan na mayagan, di ba? I miss you. Mabalingad ti umyan? Ush, baing ka mo, umyan ka mo. Dito pala mo pa nag-check-in. Ti umyan ka. Kaya nagpakada ka ni mama. Ibaga mga adatendaran tang party. Nagulubot ka pa eh. Kahit mo lang, miss you too. Manang nemi kasi lang nag-aarang namin pinsan tirik na. Kaslawanin ti bagbaklaik nga lubong manong. Wen, may consulted ka mo na yan manong nemi ti mga lailo iti babae nga patpatek ko. Kaya kami manong nemi ti may isa nga silid. Ito impakada na nga talaga. Ngayon baga na nga imbitaran na. O na imbitaran so na nga umadandar kami ti party. Yung sa balay man na party manong nemi ti turong mi party mi lang nga duwa. Ti agin nagek, agin narakop. Mang pagusto tirik na. I miss you. Namayagan dating, sweetheart. Hindi mo lang mo. Maililiwakan ka. Ora siya. Tamang pa eh. Gawanin ti problema kay. Uy, nasarap ko mo ni John. Intalag kong ginapon, Diyos, may panggip kang kuwana. Very good. Dito pala ti bagbaga kang kay, di ba? Mas daw na kaming kang kakasla ka lang. Problema nga. Awanin ti pakasulbaran ti problema. O nga rad, naragsak na pa ni mama. Hindi ko na kasi ti kasasad ni papa. Sakit din. Ngawan ti banay na apay kong mga dyaag ragsak. Saka da ka nga pakaragsak ka kamangtad kanya ti ragsak kan paragsak. Roland. Helen. No pa'y kunak manong naming in talag kong ganihapon Diyos ti may pawagap kini June ngamsan kumatlat-tamat nga liniwayan iti nga mangsapol ka nagsalsaludsud ti may panggap kang kuana. Ado pa naging kontak ko manong naming sa Manila nung nakitkita da isuna. Ngayon manong naming. Okay lang. Aging nga nagturpusan ni Lily manong nemi ni pasana matibord na kinagtrabaho. Yun nakasarita na papaki ni mama. Oh, nagradua rin. Ni Lily. Wali mong tagasawa ka ni Helen. Nagurnong kamay lang papa, mama. Hanggang kumanat. Sana nga kumanat, basta lagi di. Matungpal ti every weekend nga date me. Doon ka nga rod. Manon nga tawan nga, nagpukaw ni John. Ni John manin tatapanunot mo. Saan nga may kat, papa? Oremat ka na kayo, di ba? Alanak. Sabi ko agsublin tumitlayang tikap sa John. Manong nemi nagkalay sa kami kini Helen gabuta. Yung baga na kanya nga da nagpitpitik ini sa klot na. Di ka matla mapilpilit, sweetheart. Saan? Kinapudno, hindi kumapailain. Ngayon, kahit mo lang urorayan, nagsubli ni John nun saan. Kalay satan. Di tanti nito din. Barbaring no. Adamat at talaga ni John iti nasimtas sa kasahan. Naragsak kami, di ba nagkalay sa amin kay ni Helen manong nemi, naragsak matigdag sumbangir nga nag-anak kan partido. When? Katkas nagtulagan mi, manong nemi, mangipatagdar kami nga dagos, iti pagtaingan mi muno balay, iti agtipon nga ornong mi. Nakaala kami manong nemi, iti may isa nga balay, iti may isa nga subdivision. Ginulpe milatan manong nemi sa aming atendin ng tagan.
Nga datang subdivision man ang naming asadag, iti pagtrabaho kami agpagpada, kat mapang kami sumasarong kartayan da papa, kani mama, kastamatan rin naganak kan kuwan. Aging gangin pas ngayon manong name iti muna nga anak ni. Roland Jr. nga dagos manong. Adamat ng boyfriend, di pa ilayang ni Lily manong name kat panggap damat ng kasar kalpasan iti makatawan min, iti asawak. Malakip mi manin ni John. Agliman nga tawan, o naging naman nga tawan, manong name. Nagkasaran ni Lily manong name, kan ni bayaw ko nga Eddie. Kahit ka po, ito dito kaya panahon da papakin ni mama sa Jayda nga nagdanan, muno, nagnaed, iti sidong da papakin ni mama. Nga ni mama, manong name, asas kaswan na madlata ni papa. Adamat di kundawan manong name, nga paladawak ida, ori adan asawa. Naman pa'y, adamat awatang na binulan ni papa manong name, kasta benepisyo na, panagpensyon na. Napilitan man nung name nagretiro at siyempre, hambatan na makapagtrabaho. So, adabasit nga, pakpen-pensyonan na. Kanin tuloy mat manong name ni mama, iti dati nga raramidan na, tanukasta na maasikaso na ni papa. Mapahanin, nagsursur ka na iti pahulugan na. At amat lata pa nagtalik ni papa kenkuhan manong naming kaputan na pudno ni mama. Tinantupulos liputan tina. At dati ka nagundaway manong naming. Napagpuon niya naktasawak. Honey, hey! Ha? Ano di bagam? Kung nakapagkikit-kitam ni June. Oras na mas turong na. Ano pampanurutem? Pampanurutem ka din, nantun ka anong agadi ni June? Talon to taon na, 4-5. Tayo amo na ngaywanan ti ading na. Nagkonkontrol ka. Saan, man? Ang emisot kayat ko. Ito na agadi ni June, amo na to ngaywanan ni ading na. Ada ka di problema mo? Sudan? Saan ko lata maliklik ka na malagip ni June eh? Agpiton nga tawin. Oo, pito ka dadatawin. Di mo kwenta, inumpay lang ah. Wala kwenta em. Papaadom mo ti pa nagpukaw na. Aging ka manong naming iti may sa nga bigat, nagring ti cellphone ko, isot nagring kanyak. So ang nakapunbok. Hello. Hello, kuya. Kuya? Kuya? Saan na tayo? Ni June. June? Agtagtagay na pa kadilang? Sorry, kuya, no? Naistorbok ti turok mo. June? Siya? Ayun mo. Abay talaga nga tumawag. Kasano ka na, ma'am, tinumber ko? Siyempre. Naamo ka na papakin ni mama. Kani Lily. Kani Bayaw. At da ka dito balay? Da ka dito balay? Sikawan dito, yes, yung sapulan ka. June. Umay ka dito, eh. Umay ka kinimanang dito, eh. Kanita ka anak ka. Indon ka, ano? Adamat kayong trabaho yun tayo. Turabi. Anda victory party to, eh. Victory? Victory kan welcome party. Sino ka duwam? Kadyamat ipag mo, ah. Diyos ko. Beso ka dito pang mangig ko. Sige kaya. Ituloy mo pala maturog. Saan yan? Namurmurayan ako. Kahit kasla, di ako nurayan pa itimalim. Kasla kahit kung tumay dita. Man, tumalim latan. Tapos nagastakit may sagana mi dito, eh. Welcome party, kan victory party. Datot ko ni papa, eh. Diyos ko. Kyaman kami, kada kami. Kada kayo, Diyos ko.
Manong nemi kasto na mataragsak ni Helen. Kari dumteng ti malem manong nemi kaduami ti anak mi. Nganapan. Kat ni. Di na ko rarandag basot sa akong ti balay. At the victory kan wala kang party. Para kani. Sweetheart, mabasam ka dire, Jay? Jay, ni ikability before itinagan ni Mamerto Ponsalan Jr. Kaya mabasa ka. Ano din yung surat? Ano na din ka? G. Engineer. Engineer ni John? Kaya naalangan doon nga sa ang engineer kada ikability. Engineer Mamerto Punsalan Jr. Kaya diya babad na Mrs. Doktora? Doktor di asawa na. Manong nemi, saan ko pa yun inuray ti asawa kang kaubakin ni June, simre kaklatan. Hindi makita ni June. June! Kuya! Ay, narakop kami nila kay Irot. June! Nakal nga sinapsapol. Nagproblema kami kang ka. Kuya, apa yung nagsangit ka? Dildilawon na gini siya nagsangit. Sangit ni nagsak na ito eh. Ano, napasamak? Ita ka din di pa nag-istoryak. Itan, kat ni, gumanat na kita agbiboy ha. Ako ba alas 11, kat alas 11 ko ano, duma? Dito iti asawak ni Doktora. Sweetheart, iso ni Manuruan. Hello, bayaw. Hello, Doktora. Abay, kasta palang kitam kanya. In-inaw na kang ni June. Isod nagbaling nga inakin kapsat ko. Iti pa nagustuhay ko. Isod ti nagsisimang bayat. Isod ti nang isuro kanyak. Isod ti nang review kanyak. Pinagtrabaho na. Kalpasan na. Inarapin ko na nagpasa. Iti kurso ko engineering. Ti asawak ni Doktora. Isutintad na po Diyos kanya. Tapno maragpat kumat ti masakbayak. Ininaw na ngam siya. Nga madakad ininaw na ininaw di. Nagsabat tirik na ti puso. Adamatan may isang anak mi, kuya. Gabutin mo na kam nga nagdan na ang nag-asawa ng kayo kay ni Manang Helen. Agbasbasak pala, hindi nagdan na kami. Naggaman kami kang kadoktora. Ni Apo Diyos ni Robin nga pagyamanan tayo. Ayun, madudag ito si Mang Pwede na sa ngaili. Okay, nalibatag pa hindi asawa. Helen! Honey, sino? Ni Doktora, di abirat mo. Oh, kamusta ka, abirat? Kamusta bayaw? June, engineer. Sa latag balbarit kinapintas mamala nga. Napimpinas yung doktora. Napang kami matitayan ni Papa Manon na may nakatugaw ti wheelchair na nga ni Mama ti Abay na nga dali kita kasasarita da nga sa nga ili Manon na imi. Di kita lang kakabagyan mi kan na. Dati-dati nga gayam ka opisina ni Papa. Mano kami man? Kasi siyang tangin na, Diyos, kung nakano saan kayo nga sumangpet, dumteng. Abay ka di nga saan. Kakaiso ng adan ni June. Marag sa kakalaklaw na yun. Abot na nagbalagi kay amin, anak may, kanimbang iyo. Itilikutan, nga nagbali na kastoy. Saan kami naibayaan ni Apo Diyos, tikapsat mo. May sapay yung engineer. Ala, anang arad. Victory and welcome party talaga. Manong nemi ano na maitahan na luklukay tirik na kanaragsak kami da sawak. Nagsipod ta.
Awanan tinadagsa na pambanunsotik. Abot adda ni June, kanapindas pa yun tibiyag na. Tibiyag na ang asawag raman ti anak na. Agas man ti kinaragsak mi manunemi kaniya Helen, kada nilili manunemi isudat nagtalined nga nagnaed iti sidong da papaki ni mama. Adda maten duwang anak da, ti asawa na. Talumatan ka na kami manunemi kini Helen, duwamat da June ni engineer kini doktora. Nadamaten bukod ang balay, tarito dumat lang nga nagtrabaho, nagpadpad. Manong nemi numaminsan, kat talaga nga mapasamak dagiti panubok ken panakasuot. No kasano nga tarigagayan ken ragpaten ti anyaman nga napaap ken balegi. No talaga nga anya tinaikari nga ipahin ni Apo Diyos mapasamak. Babay metlaeng iti panagtignay ti parswala. Agaman naglaunay manong name ti anus mo nang ibasa ket sapi kumata damat ni batik nga adal liwliwaken pagsarmingan ti biag kadag iti padag nga dimngeg ken nagipagbuya. Toy nga rodagyaman nga pagayam mo Roland. Thank you mat ka Roland, tingin ka pa naging buray ti pagkasalitaan and thank you ka naging amin nga nagbuya, nag-comment, nag-like, nag-share, ken nag